Nandito na tayo ngayon sa Crystal Beach, mga kabayan. Ito ang harapan niya. Naglalakad ako ngayon sa looban para makita yung tubig kung nag-frozen. Ito mga kabayan ng playground niya. Nandito maraming mga bata ngayon. Mamasyal din. O siya nga pala, araw ng linggo ngayon, Valentine's Day. Kaya siguro namamasyal ang mga tao. Ayan. Ayan mga kabayan. Ito, Crystal Beach. Puntahan ko ngayon yung tubig, kung anong iksura ngayon ng tubig. He's advertising his place. Oh, okay. Come down here. Yeah. Ito mga kabayan. Oh, ito ang iksura na yun. Frozen ang lake. Meron pa naglalakad sa ice. Ayan. Magandang tanawin dito. Mga namamasyal, Valentine's kasi ngayon. Pero itong isa walang partner, katulad ko rin. Ito ang Crystal Beach pag ganitong winter. Hi. How are you? I'm good, and you? I'm good. Isn't it gorgeous? Yeah, taking up the picture of this Crystal Beach, surrounding with the Crystal Beach. It's good, eh? It's beautiful. Beautiful. Every day different. Yeah. Every day I come here and Very good. you never know. Yeah. You're from here? Yes, I'm here in Crystal Beach. Oh, right. That's right. Yeah. Ito mga kabayan, the view of the Crystal Beach right now in winter time is frozen. Sige mga ka-vlog, punta muna ako sa Viaduct. Okay. Punta naman tayo ngayon sa docking area ng Crystal Beach. Ayan mga tao. Malungkot ngayon dahil na winter, di ba? Pero pag summer time, makikita mo ang daming tao rito. Galing pa sa Buffalo, sa New York, Buffalo, New York. Kasi gusto nila ang beach dito dahil malinis, tsaka white sand. Yan. Ito, mga vlog. Ito ang kabuuan ng ng mga cottages ng mga Crystal Beach. Ayan, mga cottage yan. Lahat. Ayan. Pero some of them are winterized now, so dito na rin sila tumitira yung iba. Ayan, kabayan. Mga lalakad ng mga simula. Yeah, it's Valentine's Day today here in Canada.
Sige, punta tayo sa Viaduct. Ito ang the whole area ng Crystal Beach. Ito ang main road nila. Pupuntahan natin ngayon yung docking area ng mga bangka. Dito na tayo ngayon mga ka-vlog. Dito na yung docking area ng Crystal Beach. Maraming tao ngayon mga ka-vlog. Oh, namamasyal. Tignan mo yung beach namin dito, yung man, frozen. Ayan mga kabayan, frozen ngayon. Wala kang makikita on the ice. Puros ice, wala kang makita. Sa loob ako ng kotse ngayon. Ayan. Punta tayo sa mas malapit. Ito ang docking area. Yan, frozen. Marami na mga masyal kasi ano ngayon, Valentine's. Ito kung minsan dyan medyo clear, nag-skating yung mga bata rito, nag-skate po. Ayan, ayan, puros yung ito. Doon sa kabila, pag nakikita ko nyo, Buffalo na yan, New York. Ayan.
Puros frozen. Pero maski frozen, marami pa rin namamasyal kasi mga turista. Ayan. Kablog. Ito. Maganda. Nagpipising kami pag summer dito. Nagbubuting kami ng mga barkada. Pero hindi pwede na ngayon dahil nga ice na. Ang dami yung sasakyan dito. Mamasyal sila. Ayan. Oh. Kasi magandang tunayan. Tingnan mo yung mga bato. Nag-crystallize na sa lamig. Ayan. Yan, nakikita nyo mga poste na yan na puti-puti na yan yung docking area ng mga bangka. Pero wala na. Ayos na lahat. Ayan, puting-puti. Ayan po. Wala. Yung mga puting bahay na yan, karamihan yan, bahay ng mga taga-US yan. Cottage lang yan. Lalo na dyan sila kapag summer time. Yan mga kabayan, mga bahay dyan. Millions yan. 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 Hindi natin ma-afford dyan. Okay, wala ginigina na yung kamay ko. Magpapaalam na ako sa inyo, mga ka-vlog. Sana magustuhan nyo itong video ko at i-share ninyo. Okay, mga kabayan, kita ulit tayo.